Ay mga amigo, good morning. May buntag mo pay pagmata nako. Mga amigo, magmukbang kuno ko tuyom og suwaki karon. Gabi man sila nanguha sila hapon og kuan suwaki og tuyom. Nya wa man kumukaon pagkagabi kay gabi na. Karon ko mukaon nya unsay akong gibuhat sa suwaki og tuyo mga amigo. Na dire akong gisod para dili maunsa. Gisod nako mga amigo. Na-proceed na-proceed mga amigo. Nigahi. Sao man ni day? Ay. Ninggahi mga amigo. Ay, unsa man ni? Nara mga amigo. Mga tangtang. Magmukbang kuno ning awas lagi ang unod oh. Unod sa akin mga amigo ning awas. Wa kanto sa gabono ni Prosin. Ni Prosin. Na madaon. Nag-snow. Buhat na sa init. Para mo ulit. Buhat na ni sa init mga amigo. Ayan na Ay kaya ron matunaw ang kuan. Matunaw ang ice. So, sa icean mo niya gibutang mga amigo. Ibuhat sa nina ako diri mga amigo eh. Yan nagluto siya og dragon. Baboy giluto. Unsa may imong tangag oil day? Nag-adobo siya mga amigo. Horot na. Dali ra kayo horot. Nagluto mi ani nagkuha ako. Nag-credit ko dito ay. Dito mga amiga. Nag-home credit ko mga amigo og karne dira. Ana nga bay ang nag-ihaw. So mga amiga, ang ako ang kuan pura eh. Suwakit ra. Sa atop gibuwad. Gibiyaan niya mga amigo. Wala sa kay ako na. Pure? Ano yung Ayan ha. Dito lang. Oh, dinanagad ang mantika.
Empilia. Empilia man niya siguro. Okay. Ano pong ginagawa? Ka ba? Nanginginig ang iris mo? Kinakabahan ka? Sabi na nga ba nagagalit ka sa akin eh? Masaya ako nag-aalala ka para kay Evan. Walang problema. Pero ang trabaho ko, hindi Tagay na ko sa kailangan bumi. pakialaman yun. Bisbisin ko. Ay, ay, durok ko siya ba? Ubi, basa gito, oy. Tama na ni ay. Uy, pusa na. Ah. Ah. Hindi, kuha rin, mantika oh. Gusto niya na pagaya na ulit. Huwag na kayo ma-stress. Kasi yung performance ni Fire. Sa tingin ko, maganda yung connection namin. Maliban. Nireview. Yes, Director. Assist mo muna yung practice. Video ka? Iimog eh. Para ni sa mga lamas, kuan lamas ni sa paklay mga amiga-amigo. Magluto kong paklay. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manunood. Paklay is paklay. Paklay.
Stop na nimo? Ha? Di. Ni? Noy ba noy? Pagka sa electric panday? Ayoko, bakit? Ano ba bang kailangan mo sa kanya? Hindi pa naman tapos yung karera. Sino ba naman ang nanalo? Walang nanalo, Hazel. Patas ang lahat, okay? Hoy, hindi na pwede yan ah. Ay, nako. Tapos na ang karera. Natalo ang lahat. Hindi pa matapos ang karera. Kailan tayo magtapusan? Walang tapusan niya. Ay, naku, ang daya niyo ah. Mas kinakabayan niyo si Hoy, hindi kayo patas. Ganun pa man, gusto ko nalaman ninyo si Iva at ay para na sa akin. Ay, ko na kayo. Bye-bye. Saan ba? Sakit. Iuli na ko niya doon. Kasanan. Ako ni isabot. Ay, nako. Kulang kasi sa pag-iisip yan eh. Pero teka na. Sino ba yung mga lalaking yun, ha? Pwede ba sa kanila natin pag-usapan yan? Gutom na ako. Walang kinakain ng matino eh. Ay, Ivan, masarap tutog-luto, di ba? Luto ko naman oh. Sige, pagluluto ka na. Tama. Nakalikod ba ako pagkukuha? You're watching The Fraud Trend. Doon lang yung sa may kakahuyan sa bundok, Mr. Tao. Pero kailangan nilang pumasok sa loob. Maswerte lang ako dahil naligaw ako sa kakahuyan. Kaya napagising ko ng umaga, nakita ko na kung gaano maganda. Ang galing mo talaga, ate. Hindi ko akalain na may ganyang lugar na malapit dito sa atin. Wala pa nakakita sa inyo ng lugar na yan. Naku, wala pa. Hindi naman. Kung ipakita natin to sa lahat. Sa palagay ko kasi, yan ay pwede natin mag-selling point na homestay natin. Para sa ganun, hindi na natin kailangan magsinungaling pa. Okay. Ang sinasabi mo ba eh, nadalhin natin ang mga turista yan sa lugar na yan? Sa halip na pakitaan natin sila ng alitap-tap, aliki at palakang tumatangan. Di nga naman yung tungkod nga taas naman diri ah. Mantika kudasay. Lamas. Ay! Mamitik man. Oy, ano ba? Oo, ano masugat ng atong naong anak. Okay. Oh, lito. Onya na putol-putol na. Pakita natin kung ano talaga ang meron tayo.
pagod ng chichibriche. Ay. Che. Mantika na, ma? Naman lang. Ganun dito. Oh, ari pag yun, oh. Timpla na ni. Oo, timplahan ba? Mineral man kaya na. Ah. Sige na, mag-video na lang ka. Dagko maning pagkahiwa ah. Mm. Nya na siya ukayon. Ana pungguta. Buhok ni mo oy. Tatlo kaya. No. Okay. Okay. Nagkasabaw mo siya. Nyari siya timplahan. You said you don't know how to cook like that. Paklay. Spoon. Aw, lagi. Init. Tinuloy dahil. Huwag tamis. Tamis na. Kung tamis. Nakuha sa akong kamay. Diha lang ka. Ayaw ko kaya. Huwag na kaya matulimbang na. Go ahead. Tulimbang. Sentra tapos.
Eh, kumpiyansa no, kaya basi makuha na ay tulimbang na. Ay, suga sa kasuan ni kahuya eh. Sibire. Ay, nagpili. Ay, ikaw na. Ha? Okay. Oh. Okay na sa kuwan? Timpla? Yes, mommy. Ayan na. So mga migo, mao ni siya ang katong isuod sa ref. Murag nalanay na siya mga miga no, kuha ng ice. Ako ni siyang tanggalan og kuan unod. Ani unod na ko siya mga migo. Tanggalan na niya ako unod para kuha ng unod. Asa may kuha na ni day ba day ito man ni umago ka makuha ni kun. Hanglan ni siya budlawan og tubig mga amiga para makuha. Budlawan og tubig ay kuhaon tinai. Maniday, bas maniday. Di man ko kamauan ni day. Na mo ray gidangat ani ron. Ay, sa magpasigat ang light, mga makeup. Hayag ba? Hayag mo. Kakasa kong tubig ni. Sabi ka ng tubig. Mineral. Ano siya mga amiga? Ang unod lagom. Lagom ang unod. Mamang ko kamauan ni day ano sama ni day May paglungag day Sudlan sa kabhang. Nalanay na siya mga amiga. Day, pwede rin i-mix, day? Crispy? I-mix ba? I-mix ang iyang kuan.
Puti po ni kauno no eh. Ako nalagyan ano. Kani swaki mga amiga. Swaki nga na frozen. Ay, Diyos ko. Aray. Bakit mag-unod ang swaki? Mga amiga, amiga. Naman naman kung luto gayon na sa paklay mga amiga mo. Ano na sa pagkakunduran mga amiga mo. Magmukbang kuno ko ani, madlok man ko ani oh. Magi kay namatay siya sa ice. Na baliktad. Wa magsilbi mga amiga. Nauna na ko abli diri. Nadi ang unod diri, wa diri. Wala din ang unod. Da diri, nari diri sa tagas. Saon lang eh.
Mga amiga, amigo, humanan ako kuan gamay ra kayo. Unod sa swaki og tuyom mix ko no. Sige, ikuan. Ipindot. Ista. Ay mga miga-migo, humanag yung kong kaon, mukbang ko no, hang kayo. Hang mga miga, nga akong nilutong paklay. Gimix na lang na ako kaon, paklay, o kanaang, sa to, swaki o tuyom, porting hanga. Muna lang ni nahabilin mga miga. Hang kay mga miga oh. Mo na lang ni nahabilin gamay kayo. Ako ni kauno niya panihapon. So na ko sa ref. Wala unsa man di ay niday. Napa mo lagi ni mga bawnon nandiri ano. Inito na lang na. Bosog ko mga miga, migo. Mga miga-migo, please kung subscribe sa akong YouTube channel, P. Bisaya Vlog. And click to the notification bell button. Aron makasunod sa akong video. Ay, nakalimot ko mga miga. Kalimot ko mga miga. Sao na lang. Hang kaya kong baba. Nakakaon kog tuyom nga kanang gisuod sa ri. Sige na mga miga, migo. Please kung mga miga, migo, mag-subscribe sa akong YouTube channel and don't forget to click the notification bell aron makasunod mo sa akong video. Tapuhi rin diri day.